Contestant number one. Elm has walrus. Contestant number two. Ay, walang ano. Margo, contestant number three. Oh, find your light, find your light. Nakablower din eh. Wala yung mabasa. Nakaloka. Magtanggol ko na ng ang ito. Pasusok ka naman, Jay. Oo, tanggol mo yung mapapasusok. Pakita niyo naman. Ayoko. Pakita niyo yung ano. Turo niyo yung... Ito yung beach. Ano, ito ako yung matalim ka na. Ayan. Ayan na, hey, hoy! Si Margo! Dito na po natin malalaman. First time po! Ikaw nakita ni Margo. On national TV. National TV! Are 18? Kaya ko hiya, tsaka oh, sige, papakita ni Jake yung dede niya. Ba't yung saya susayo kay Jake dede? May difference na yung suso sa dede. Parang pang baka yung dede. Ilan ang petsa na? Yung dede parang may no. Yung dede kasi may gatas, yung sususo pang dalaga. 12:40. 40. Okay, 40. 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